buhay mga kabeli. So mamamalengke lang tayo. Nandito tayo sa bayan ng Arayat ngayon. Tapos diretso tayo Lubao, Pampanga. So doon ang catering natin. So yun mga kabeli, may bumisita sa farm. Si Ma'am Edna sa mister niya. Ray po. Sir Ray. Yan, Lapira. Lapira from Natividad, Guagua, Pampanga. Yes. So yun, nagpapa-schedule sila. Ma'am, shoutout natin kamag-anak natin. Shoutout po sa Joy in Jesus family. Sa pamumuno po ng aming pastor na si Ray Julian, Ray Jan Julian, yung mga family Julian po. Tsaka po, pamilya ko po dyan sa Ebus. Dito kami sila sa bundok. din, nandito kami kila Kabeli, ang sikat na catering vlogger. Maraming salamat po Ate Nori. Sila po yung nagpapunta sa akin dito, si Ate Nori at saka si Sharon. Nasa ano po sila? Nasa Amerika. Kamusta po kayo? Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa lahat ng mga viewers at mga followers ni Kabel. Ayun. Thank you po tita sa pagbisita sa farm. God bless. Salamat thank you. Po. Yun. Pagkita mo ako. Shoutout kay ka-farmers. Yun. Kay Kabeli. Thank you. Nauya pa eh. Ano? Mix seafood. Mix seafoods. Ito, ito. Ha? Graham Dory. Pusit. Tahong, hipon, alimasag. At may hipon, wala. No, meron? Meron. Alimasag lang talaga mahirap. Alimasag. Ito mo ba? May kampay ko. Ito po ka pinarin. Ilan? Ito po ka pinarin. Wala mo siya ng paro eh. Anong alimasag yun? Alam namin yun. Ito po. So yun mga kabili. Okay na po. Ito po mga kabili. Okay na yung mix seafood. Yung mix seafood, boss. Ito po na. Ito po, magkali po na ng kilo. 500. Thank you po. Ano po? Kabele. Opo. Hello, Kabele. mga kay ko, mga chokarang ko. Dami nagtitinda mga kabili. Pare, vlog mo nga kayo. po. Bili na kayo mga suki. Vlog mo dito. So yun, punta natin sa kabili. Yun. Hey, morning mga belly. Hey mga belly, kita-kita na tayo sa event kung saan tayo magluluto. So Lubao, Pampanga tayo ngayon mga belly. Pero salamat. Bye. Yan. So yun mga kabili, tapos na po kami ng malengke. Andawin na tayo sa Lubao po mga kabili. Lubao.
So yun mga kabeli. Sige po. Nandito na po tayo. Hello po. Morning po. Morning po. Wala nang problema. Opo. Ito pa ganito. So yun mga Beli, nandito na tayo. So sa bahay ni Boss J. Ang torong chinelas mo. Nataganan. So yun mga Beli, kompleto ang team. Nakompleto din ang team mga Beli. So yun, 7-1. Talo. Yan, bawi tayo next time, Team Kabeli. Ayos lang yun. Ayos lang. So ganun talaga ang bola mga Beli, bilog yan eh. So lamang lang ng dalawa yung kalaban natin para matalo si John Paul. Di po ako nakapaglaro eh. So yun mga kabeli. Ito na po yung welcome kabeli. Argo po ng kabeli. Welcome barangay So kabeli. yun mga Beli, pinauna ko kay Jeff yung lechon belly. So meron tayong 10 kilos na lechon belly. Yun, so mababa pa na may oras, meron siyang 4 hours sa oven. Yun. Anong nangyari? Balot, isang bagsak! Isang bagsak! Ayun, napasok na sa akin. Ako Idam. Hipan mo ko Idam. Hipan mo lang yan. Wala na, pag tumatanda na, umihina na eh. So si Adam mga Beli, nasa 35 years old na po kasi ito. Tumatanda na po. Yun. Kita mo ako, bata pa ako sa'yo. Yun! Isang bagsak! Mga kabeli, magmamarinate tayo ng lechon belly. Itimda natin mga kabeli. Asin mga kabeli. Hin. Bawa. Ayun. Ha? Bawa. 10 kilo to mga kabeli. Tagpo 5 kilos po. Isang timplahan lang to mga kabeli. Pepper? Black pepper mga kabeli. Ay mga kabeli, tasagyan na natin ng konting toyo. Toyo. Tapos bawang tanlad leeks na lang ito mga kabeli, tapos roll natin. Yan, thank you mga kabeli. Oh, dyan. Kaki. Yung mga kabili, magtitimpla tayo ng roast beef. Yan, nakapaglagay na tayo pala ng carrots. Sige. Yan, lalagay tayong asin, Rock salt. salt, black pepper. Pepper. Balot! Yun. Nor seasoning mga kabili. Naman. Tapos mga kabili, naglalagay tayo ng mustard. Ito naman. Diba? Pindutin mo, Toy! Meron pa yan, madami pa. So lalagay tayo ng dalawang beef cubes mga kabili. Good morning mga kabeli. Good morning. yun lang po. Good morning mga katoto. Takpan na natin, pakuluan na natin mga kabili. So yun mga kabeli, si Inko na yung nag-ano ng roast beef natin. Beef. Tinuro na natin yung sukat, haba, ano pa? Moms and kahapon mga kabeli, talo naman. Yeah! Hindi, bawi po next time. Pero sure ball na po tayo. Lalaban sa finals. So mga kabeli, ganun talaga ang laro ng bola. Bilog yan, di ba go? Opo. Pag naging off lang ba yung bola na? Ano na po yun, football. Rugby. Yun. So
So mga Beli, start na tayo. Magmamarinate na tayo ng pork menudo saka ng fried chicken. Yun. Ayos mga kabeli. So mga Beli, Toyo. toyo. Kanino toyo to dyan? Tayo! Kanino? Tayo! Galas po! Sibuyas. Sibuyas. Tayo! Tama? Bawang. Bay leaf, laurel. Yun. So mga Beli, maglagay tayo ng chicken powder. Pandagdag ano po yan. So ito mga Beli, kahit saan pwede natin ilagay. Baboy, baka, seafoods, Yun. Sa manok. sa manok. Paminta mga Beli. Yan na, shoutout nga pala. Belated happy birthday, Nanay Los Yun, Nanay Ortega. Luz. Shoutout po. Nanay Los Ortega, nakalimutan ko. Thank you, belated happy birthday. Yun. Mamasalis lang po yan mga kabeli. Yan. Yun, good morning mga kabeli. Good morning, good morning, good morning. Asa si Rudy Boy? You know, morning, morning, morning. So mga Beli, hindi ako naglalagay ng kalamansi dito dahil yung atay natin is nakababad sa Suka. So yan mga Beli, nakababad sa suka to. Yan, para ano to mga Beli, para matanggal yung lansa, kaya pinababad natin. Yun. Ganun pala yun. So dito na tayo sa manok mga Beli, okay na yung ano natin. So mamarinate natin in 20 minutes. 20 tapos minutes. low fire. slow pipe, tapos Tapos pag malambot na, malambot na. Gigisa na. tapos, Lalagay yung atay ng baboy. tapos, Yung sauce. natanong mo ba, anong okasyon ngayon, tapos ka lang. Ano po palang okasyon? Pangalan mamaya. Beli. Black salt. Asin, yan. Black pepper. Paminta dyan. Chicken powder. Ha? Ano to dyan? Gatas? Ayaw ko dyan. So nga Beli, manok natin is 5 kilos. 5 kilos yung pork menudo natin. North seasoning mga kabili. Ayun. Garlic powder. Beli garlic powder. So nga Beli, lagyan natin ng garlic powder yung ano natin, pork menudo. Ano? Yun. Lalamasin na. Malaki na po yung mga kabili. Marination po mga 20 minutes ulit na ako dyan. Oo. So mga Beli, ito papapasukin lang natin lasa nito. Tapos, yun na yun. Yun na. Breading na po tapos prito na. So yung mga Beli, si Jepoy nakagawa na ng lechon Beli. So 10 kilos. Tapos si Bingo, nagmarinate na ng roast beef natin. Okay mga Beli, in 20 minutes, mamarinate natin itong dalawa na to. Tapos ito, low fire. Tapos ito, pwede na tayo sa prito. Magpapa ano na po tayo ng ano, pasta. Ano? Spaghetti pasta. Anong gagawin? Magpapa ano po, palambot kulo. Yun. Papakulo na pasta. 3 kilo yung mga kabili. Spaghetti pasta. Dami na yan. Malabo Palabo parang kayo. Sa Nicole, GF1. Nicole humuhugot na naman. Shout out Nicole. Nicole Kong. Ano sasabihin mo kay Nicole? Love you. Eh yung isa. Wala, isa lang po yun. Ito lang ba? Kala ko dalawa eh. Loyal. Ang pangit na nga natin. Ano pa? Mapal na mukha natin. So yung mga Beli, nag-low fire na tayo sa ating pork menudo. Yun. Ayos. So mga Beli, nandiyan si Tres. So Tres, isang bagsak. Tres, tambagsak. Tama, yun Yun o, habang nagpapakulo.
Dapat ganyan na. Sayang matanda. Hanggang mamaya ganyan no. Opo, Tama ano, sobrang ano to. Ay, si Sir. So yun mga Beli, ito palang event natin ngayon is reunion and birthday ng apo. Yun. Tama? Opo. So mga Beli, na from San Diego. Kampanya, reunion. Yun na, kampanya reunion ng ano natin ngayong okasyon. Tapos from San Diego po. San Diego, California. California. So doon po galing ang bisita natin. Customer natin ngayon. So viewers din po. Thank you. Sir Jay. Yun, thank you po. Ma'am Letlet. So, yan mga kabeli. Kamusta naman yung matinding laban? Ayun na, palaban. At kaya matinding laban ha? Malaki ba yung kalaban niya? Malaki naman. Malaki pa sa'yo. Malaki pa sa akin? Ano ko, mga 5'9"? Ngayon, mga 6-footer. Siguro. Yung isa doon na. Isa, yung... Basta mataas. Kilala ko yun eh. Sehan. Siyan. Yan, shoutout mo ko lang. Ayan, shoutout. Nice game. Yan, igaganap na po natin yung Alin? pang chapsuy. Chapsuy. Kamusta po tayo sa minuto? Chapsuy naman. Yun. Wait lang, anong susunod na kalaban niya yun? No, sarap mo. Sarap mo. Ang malalaki din yun. Matas din sa akin? Kami lang yung maliit. Ano mangyayari nung papalaban ulit? Papalaban ulit. Kaya. Kaya na. Kimi. Kaya. Si Kuya Jepoy. Saan ka na palaban kay Jepoy? Sa buhatan. Kapalayo. Sa pa ako. Wala yung second eh. Kakapon. Oo. Eh, no choice kasi yung parking. Hindi ako rin. Malawak. Ito mga kabili, carrot na to. Diyan din daw. Ay, ikaw din, saan na palaban? Ano pa? Okay. Ha? Ano pa? Saan yung kay Jepoy? Sa Mixed Seafoods? Mixed seafood. Tsaka Chapsuy. Oo, No? isa lang pala yung iwa ng ating mixed seafood tsaka chapsuy. Yun. Kaya puro ganito. Isang pansit. Pansit ano yun? Saka ibang ano naman yung iwa. Puro paba. Ano ang pansit eh? Ha? Hindi na lang, demo lang. Hindi mo lang. Ayos, Demo, tama ba yung demo? Sinabi ko? So yun, good morning mga kabeli. Nasa sino, T-Boy? Doon. Yung mga Beli, medyo malambot na yung ating Baboy. pork menudo. Yun. So mga Beli, ito na yung ating atay. So ito, binabad natin sa suka. So mga Beli, pasensya na, medyo ano yung boses natin. Gawa ng... ano po? Overpatig na tapos. Hindi po. Ano lang po yan? Normal lang po yan. Normal. So mga Beli, ang nangyayari kasi malamig sa madaling araw, mainit sa tanghali. Kaya yun. Parang bigat ng katawan. Okay mga Beli, ito. So nandito na yatay. Kaya lang natin lumambot pa. Tapos igigisa na natin ito mga Beli. Yun. Habang busy pa yung mga kabeli natin sa kakagayak ng Ricardo. gulay. So yun mga Beli. Pork menudo na. Carrots, tsaka patatas. Yun. Wala pang init. Buti na lang. Hindi pa mapali yung kawali. Hindi pa pali. So mga Beli, pipritoy lang natin ng konti ito dahil malambot na yung ating pork menudo. Yun. Malambot na po yun. So yun, medyo nanikit ng konti mga Beli, pero di pa naman sunog. Okay, tatakpan muna natin to in 10 minutes. Mahaba po yun. 5 minutes. mga Beli, takpan muna natin in 5 minutes. Balikan natin after. 5 minutes. Pasensya na mga Beli, medyo ano yung boses natin. Thank you. So mga Beli, okay na yung ating carrots saka patatas. Yun. Ang sibuyas. Gigisa na po. Bawang, sibuyas. Sibuyas. So ngayon mga Beli, medyo mura na yung sibuyas. Kaya pwede. Yan, nakakabili na tayo ng kulay pulang sibuyas. So mga Beli, hintayin lang natin mapula yung ating Bawang, sibuyas. bawang sibuyas.
So yung mga belo, okay na yung bawang sibuyas natin. Lalagay na natin yung karne. Opo. Hotdog, gadon. Mga belo, red bell. Hoy, pabukas nga yung ano. So mga belo, maglalagay akong green fish. Green fish. Hotdog. Sige, lagay mo. Hotdog mga kabili. Beli, magdadagdag tayo ng Toyo. yan, danom. Danom. Black pepper. Tomato sauce. Tomato sauce. Yun. So yun, maglalagay na tayo ng tomato sauce. Sige, lagay mo boy. 1 kilo. Green fish mga kabili. Green fish. Tomato sauce. Tubig. Ayun, kumuha si Jan ng tubig. Padala mo yun. Yung mga beri, na lang natin si Jan mag-add tayo ng Tubig. tubig. Tutukan mo, cameraman. Yun. Okay, balikan natin after. 5 minutes. Okay. So yung mga beri, magdadagdag tayo ng konting tubig para dumami yung sarsa natin. Koy, pasok. Tubig. Okay, tubig. Danom. Okay. Okay mga beri, after 2 minutes. 2 minutes. 5 minutes mga beri, pakukuluan lang natin to. Tapos, titikman na natin. Mga beri, mag-add tayo ng Kapay. Liver spread. ano dyan? Kapay. Yun. Yun, So, isang boss. maliit na liver spread mga beri. Para lasang-lasa yung natay. Yun. Okay, ganda ng kulay mga beri. Oh. Yun, napaso si cameraman. Okay mga beri, pakuluhan lang natin. Thank you. So mga beri, titikman na natin yung pork menudo. So 3 kami mga beri. Lobby. 3. Luwami. Ano man? Lopez man. Ah, Bali na, bali. bali dyan ha, bali ha. Tayo, masarap na. Ewan ko sa inyo. Naman, kabit. Ha? Extra bayas na. Kasi ano, may kulang, wala. Ay, kulang sa halat, konti. Kabili. Dagdag tayo ng alat. Thank you. O mga beli, kinapusan konting alat si Ingo. So mga beli, unti-unti nang dumarating mga bisita. So yun, mga beli, nakaisa na tayo. Yun, pork menudo. Ay, Pag-uwi natin sa susunod. Kahapon po, meron din kayong service? Angat nga na. So yun mga beli, nakaisa na tayo. Sunod-sunod na to. Seafood mix na tayo. Thank you. Ayos mga kabili. Menudo. Menudo. So yun mga beli. Ayun, mix seafood isa po mga beli. Tato. Anong gato? Ginto yan. Ginto. Hindi na ginto yan. Ginaginto. Ano na ngayon? Bronze na lang. Silver na. Pilak ko na po. Ah. Opo.
So yung mga beli, unahin na natin to. So mga beli, wala tayong nabiling Limasag. alimasag. So binili natin is Kalimango. Tsaka tahong. so dito rice yan, magkano? Hindi lang po alam. Pero mahal po yan eh. So mga beli, dito rice yan, 100. So ipon. Ipon. Pinagsama yung puset sa kaipon. Ano galing? Sama-sama daw, together. So yung puset kasi mga beli, sa huli ko linalagay ang gawa ng Madaling maluto. madaling maluto. Konting init lang po. Ha? Chicken powder. Chicken powder. Beli black pepper. Yan. Diba beli, tatakpan muna natin to in 5 minutes. So yung mga beli, lalagay na natin tong Pusit. set dyan. Tutukan mo ang ramad. Yun. Yun. Ano to? Red bell sa carrots. So mga beli, lalagay na natin yung Sauce. boss. So yung mga beli, luto-luto na po. Yan o. Napakasarap. Kaya lang mataas siya ng konti. Kaya lagay mo yung ano, sweet chili sauce sa beli, saka Oyster sauce. Ano beli, black pepper? Pepper? Ha? Pepper? Pepper. At konting brown sugar. Yun mo. Ang gigigil siya do, kapdo. Mainit po. Okay, cornstarch. Mga beli, konting cornstarch mga beli. Para Malapot, kumapit yung sauce sa seafoods. Kaya na, tres. Yan nga ba? Di mga beli, hayaan lang natin siyang kumulo. Tapos yung roast beef natin, okay na. So isasalang na lang sa turbo. So susunod natin yung spaghetti. Spaghetti. Chop suey. Yung mga beli, titikman namin ni Tres. Yun. Dyan na, sa'yo na. Dalawa, sige, kunyan. Banat. Yan Nay. Naman. Tres. Yung balansin na po yung ano, tamis. Yun. May balance. Ready. Yan, si Kabeling nga. Mga beli, masarap na. Kumbaga sa kaldereta, tama na yung tama na yung anghang. Parang gano'n. Yun. Anghang is kabangbangan, wala namang age. Jampol, Hang. Wala po. paras. Paras. Okay mga beli, plating tayo. Thank you. Bumaliktad ka. Yun. Baliktad ka pa, isa pa. Yun, nakuha. Sarsa. Alright, okay na yan. Yun, susero na tayo mga kabeli. Mix seafood. So mga beli, spaghetti na tayo. So yun, Tres. Yun, Isang bagsak, Tres. baka sibuyas mo. Tigtang-tang na daw, sabi ni Tito Roy mo. Babe, kaya balita ba? Pamrats kaya ba ba? Mga beli, spaghetti na tayo. So yun,
dalawa na lang lulutuin natin, spaghetti saka Chop suey. chop suey. Tapos Tsaka gagawa lang tayo ng sauce ng cordon roast bleu. beef. Ay, roast beef. Meron pa yun po. Ayan, fried chicken. Fried chicken. Eh kay Jepo yun, di naman natin yun. So yun. Kaya lang, papulayin ko muna to. Mga Beli, meron tayo 3 kilos. Spaghetti. Wala sa hulog si cameraman. Diyos ko po, cameraman. Malutang. Nainiisip mo ba yung boyfriend mo? Hindi po, wala pong ganun. Anong ganun? Ano meron? Wala pa po. Wala pa girlfriend? Wala pa boyfriend? Hindi na po ganun hanap po eh. Ano pa? Girlfriend po. Baka po may gusto dyan. Si Kuya Roy, sabi nga sa'yo eh. Hindi po. Yun, giniling. Giling. Belly pork giniling. Okay, mga belly, natuyuan siya so wala siya mantika, kaya tumitikit. So Yun. maglalagay tayo ng Mantika. para Hindi manikit. tumitikit. Ay mga belly, po ilagay mo yung hotdog po, sabay natin sa gitna. Hotdog mga kabili. Hotdog. Hotdog? Kanino hotdog to? Hotdog lang po. Hindi ko alam, ano yan. Paborito ni Michael. Yun, kay Michael. Ito. Try ko muna. Ano ba bibig? Pagkita. Paminta, lagyan mo boy. Sabeli, lagyan na natin chicken powder para lumasa. Black pepper mga kabili. Tin! Ha? Tin. Asin. Lagi dyan, agad. So rock salt mga beli. Sagit. Okay mga beli, tatakpan muna natin to in 5 minutes. 5 minutes. So yung mga kabili, fried chicken na tayo. Yun. Ano? Medyo crispy na, dadagdasin pa natin, kulang pa yung mga kabili. Salamat din po. Thank you mga kabili. Paano ba? So yung mga beli, okay na. Yung ating pork giniling sa hotdog. Ano po yan? Spaghetti sauce. Spaghetti sauce. Okay. Yun. Pangalawa. At last. Pangatlo. Yun. Ketchup. Lagyan mo tubig ko. Yan, tutukan mo, cameraman. Natin. Yun mo. Lagyan mo. Lagyan mo, tatlo. Isa. Parang malapit na. Dalawa. Tatlo mga kabili. Ayos. May mga beli, para maiba yung lasa, lagyan natin ng parsley. Yun. Pwede pala yun. Pwede. Ayos sa'yo dyan. Pwede rin sa itlog yan. Pwede yan na. Oo. Sa sinigang kaya. Pwede. So mga beli, magdagdag tayo ng konting parsley. Dagdag aroma. Dagdag aroma. Dagdag So konting dito lasa. pwede rin lagay basil. So mga beli na nasa ano ko, talagang sinasama ko sa pagkakaluto yung basil. Yung fresh basil. Ano yan? Tubig po. Sayang po eh. Okay mga beli, tubig. Nilagyan ni... Tres. Magilip pa po. Okay. Okay mga beli, tanong. Tubig, malinis.
Yung mga belly, pakukuluan lang natin ito, tapos titikman na natin. Maraming keso. Mas masarap, mas manyaman, Ang yaman. mas cheesy. Tara, bebe, chop suey na tayo. So, chop suey. Yaman. Bawang sibuyas. Yan. Ayos, yan. Yan. Maganda tutok. Yun, bango. Stress, isang bagsak. Si Jan naman. Yun o, si Janjan o. Di ba galaw, tumana si Jan. Paano naman si Ingo? Yeah, boy. Bili! Ay, mga beli, nawawala yung smart pakiramdam. Okay, sa mga beli, lalagay na natin yung sahog natin. Natay, saka chicken breast. Yun. Red black pepper. Black pepper. Oyster sauce, mga beli, lalagyan natin para Magkalasa na po mga bili. yung mga beli, tatakpan muna natin to para lutong-luto yung atay, yes pa. Chicken breast. Okay, in 5 minutes. Okay na. Okay na po mga kabili. Huwag mo na pagkatutok na naman. Sarap po. Ilan yan ko ilan? Mga ilang peraso yan? 100 pieces po ito mga kabili. 100. Yun. Thank you. Tulog na nga po. So yun mga beli, okay na yung ating sahog. So yun, lagay mo yung go. Harap sa tayo, please. Yun. Sayote. So, chop suey. Bagay, Ben. Okay, Yun. lagay. Malakas yung apoy natin mga beli. Sinahan po. Yun. Yun, hininaan natin. Sige, lagay mo go. Broccoli and coli. Yun. Okay mga beli, lulutuin muna natin ito ano natin. So, pahinga yung shrimp cubes go. Shrimp. Kahit dalawa lang. So mga beli, 3 kilos na chop suey. Yun. Ano ba yan? Chicken powder. So sa chop suey kasi mga beli, masarap yung may konting lutong. Yun. Half cook. Yan. More seasoning po mga beli. Ano ka dyan? Ayos ka dyan? Ayos. Ito. Ano ba? Yun. Oyster sauce. Tapos konti tubig. So mga beli, tatakpan muna natin to para maluto yung gulay natin. At least kahit top cook lang. Ano no? Ha? Sugar. Yun. Maraming sugar mga beli. So yun mga beli, sa mga nagtatanong bakit parati ako naglalagay ng sugar. So mga beli, yun yung ano eh. Minsan balancer para yung alat saka yung tabang mag-match. Minsan pag kailangan natin ng instead na bacon nilagay natin konting asukal para nilinamnam. Saka yung, kasi yun yung pumapalit sa bacon mga beli. Okay? Ano na? Oh, shrimp cubes. Linagay na eh. Yun. Lagay na. Oh, lagay mo na rin to mga beli. Yun. Young corn. Hindi po na. Oh, mamaya na. Ay mga beli, balikan natin after 5 minutes.
Good. 5 minutes. So yun mga Beli, okay na siguro yan. Naka 5 minutes na. Go, lagay mo ko. Ayan. Mushroom. Dandel and grindel mga Beli. Yun. Mga Beli, konting tubig. Okay, pakuluan lang natin to. Tapos lalaputan na natin. Lagay na natin yung Cabbage. cabbage. Pollo. Yun. Dito mo. Ayos na mga Beli. Tata. So yun mga Beli. Yan na ang chop suey natin. Chop suey. Ito na yung Cornstarch, papalapot. so ito mga Beli, cornstarch. Tapos lagyan namin tubig. So ito yung papalapot. Bakit po kailangan palaputan? Para kumapit. Yun. Para kumapit yung sauce. Hindi, kumapit. Gulay sa Kumapit sauce. yung gulay sa sauce. Oh, tama ba yun? Opo, kumapit yung sabaw. Kumapit nga yung gulay sa sauce eh. Opo. Medyo magulo. So basta mga Beli, huling-huling yung ilalagay yung repolyo. Kasi madali lang pong Luto. So mga Beli, dagdag tayo ng konting asukal. Lakas natin go. Kainip ako. Beli, bago namin bago i-final to, titikman muna namin yung go. Hindi na mga Beli. Sarap na. Panalo na, Beli. Lagay mo na, go! yun. Gabi. Pollo mga Beli. So mga Beli, pwede na natin patayin yung Palan. Yun. Sa init ng gulay. sa init ng gulay, maluluto na yung Cabbage. repolyo. Repolyo. Okay mga Beli, okay na to. So yun, plating na to. Okay, tapos na tayo. Fried chicken na lang, roast beef. Gagawa lang tayo ng sauce. Lechon belly, nakasalang. Barbecue. Patapos na po. Patapos na. Sa mga Beli, ito linuto namin. Is budget is 31,000. Yun. Ito po yun, oh. Yun. Okay. Yun. Sabot. So mga Beli, sa ano na tayo? Ano ba? Sauce po ng roast beef. Roast beef. So mga Beli, butter sa mushroom. Naglagay ang cooking oil. Bakit? Para po, maano. Yun, basta po yun. Ha? Yun na, magic. Magic. Ayaw. Ayaw yung magic. Ha? Gusto yan. Ay, magic. So mga Beli, ito yung pinagtatapis natin sa taas na roast beef na nakikita nyo. Yung mushroom. So inaano natin sa butter para wala yung Ano, pagkasariwa. Suwali din sariwa yun eh. okay mga Beli, harina. Yun, harina. Ordinary harina lang po yan. Campbell. Cream of mushroom. Pwede. Siyempre mga Beli. Wala tayong fresh milk, kaya gagamit tayo ng Subak. So 1:1 mga Beli. Sa neto, Gusto nun. sa nun. Beli, malinis yan. At may tubig. So
sayang yung natitira sa loob, mga kabeli. Alright. So yung mga kabeli, tapos maglalagay tayong tatlong Beef cubes. Tatlong beef cubes, mga kabeli. Bakit mo pinatay yung kalak po, Jan Paul? Nag-magic po eh. Wow, magic. Ayan, lagay mo, boy. So mga belly, combination nito is beef cubes saka chicken powder. Tapos naglalagay tayo ng Black pepper. boy, ilan na yan, boy? Dalawa, isa pa. Tapos 2 tablespoon na chicken powder, mga belly. Tatlong beef cubes, 2 chicken powder. Okay na yan. Yun. Sasarap na yung roast beef niya, mga belly. Ito yung pinaka-sauce. So yung mga belly, dinaan nila Jepoy sa grill. Yung ating roast beef, hindi dumaan ng turbo ngayon. Easy, ito mo. So ito yung pangatlong Beef cubes. beef cubes. Okay mga belly, hintayin lang natin kumuluto at lumapot. Tapos okay na to. So yung mga belly, ito na yung ating Roast beef sauce. roast beef sauce. So mga belly, okay na to. Yung combination na yung mga belly, tama-tama po sa sauce ng ating Roast beef. roast beef. Ngayon, pag medyo na natapangan kayo doon sa lasa, pwede kayo mag-add ng Tubig. tubig para tumabang. Okay mga belly, okay na to. Hintayin ko lang yung roast beef na inihaw ni Adam. Pakita mo, cameraman. Roast beef po mga kabeli. Eh di po may tuturbo kasi gamit po yung turbo natin. Yeah. Kaya pala. Thank you po. Shoutout po kay Tita Rosana. Yan. Thank you po sa lechon din. Oh, pagkatutok, Paul. Kaya shoutout din po sa Ate Rosana, Cosme Family. Maraming salamat po sa lechon. Yun. Ako din po. Thank you din po. Dito sa Sada Cosme. Shoutout po. Wala ka naman dun eh. Nandun ako eh. Kami lang nandun. Nandun ako. Nakita ako dun eh. Hindi, joke lang po yan. Oh, pagkatutok. Yung mga kabili, fried chicken na yun. Tapos sa lahat. Kailan ka pagkita? Roast beef? Opo. Hi, Jerry. Ano? Pa? Ano yan, whiskey, sabi nga ni Dolphy. Yun. Lechon. Belly. Belly. So mga belly, tapos na tayo magluto. So yung lechon belly na lang hinihintay natin para totally matapos na. Pero yung isang lechon belly, so okay na, luto na. So yun, si Jeff, si Adam, so may pinainit na liempo. Yes po mga Meli, thank you. Ayos, done. Oh, pagkatutok. Kahit po. Konti na lang po to.
Yan, shoutout nga pala kay Tita Elizabeth. Thank you pa. So yun, ligpitan time na si Jepo yun. Kaya Beli nagliligpit na. So ganyan po sila after na yung magluto. Yan na, ililigpitin na yung kailangan ligpitin. Tapos si Tres nagugas. Yan, shoutout po kay Tita Elizabeth Danghel. Thank you. So yun. So mga Beli, hintayin lang natin kumain yung bisita. Tapos yun, magano na tayo. Play. So ayun. Ya. Tutok mo sa mukha mo. Tutok ko po. Ako naman sa inyo. Patuloy. Dito mo galing yan! Dito! Bakit yan? Wala na. So yun mga kabili. Okay. Babaklasin na po. Fit na po. Na? Alin? Cubicle. Shoutout po sa lahat. Okay, shoutout. Wala tayo ba? Hindi, bumalik. Tala tayo po ito itong Solo. Kailan ka pa dito? So mga Beli, tapos na tayo magluto. So yung lechon belly na lang hinihintay natin para totally matapos na. Pero yung isang lechon belly, so okay na, luto na. So yun, si Jeff, si Adam, so may pinainit na liempo. Yes po mga Beli. Ayos, Dom. Oh, pagkatutok. Ayos po. Kunti na lang po to. Yan, shoutout nga pala kay Tita Elizabeth. Thank you pa. Wala na. So yun mga kabili. Okay. Babaklasin na po. Fit na po. Na? Alin? Cubicle. Shoutout po sa lahat. Okay, shoutout. Wala tayo ba? Hindi, bumalik. Tala tayo po ito Solo. Salamat po ng marami nagkakasama-sama po kami ang aming pamilya. Ingatan niyo po kami palagi sa aming pamumuhay, Ama. Mas basta at ingatan niyo ang aming kilos at galaw, Ama. Ito po maging mabuti at karapat-dapat sa inyong mga natin. Mapatawad po yung aming sabi kami sa langit po. Basbasan niyo po ang pagkain ito. Ibigay po ng lakas sa aming pangangatawan. Ang lahat po ito ay aming hinihiling, Ama. Sa pangalan ni Kristo namin dakilang tagapagligtas. Everybody say amen! Ay, Bina, dito yung kankan. May palabok yun. Ay, sak, siyang Hindi mo si Calvin. ulo niyo pala. Hindi mo kay Calvin. Ay ba ito? Ikalawa kayo. Oo, yan o.
Kasing, pati dito loob. Ayos mga kabeli. Huwag mo sinisigawan, nanay mo yan. Kain na tayo, RJ. Kain na po. Harap ka, ano, bayan Yun, daw po. Musta po? Hello po. Oh, mabuti naman po. Yun, daw po. Kaya baka may gusto po yung shoutout. Yung dalawang Basta mga kamag-anak niyo po. Sige, thank you po. Hello? Hello? Hello po. Hello po. Hello po. Baka may gusto po yung shoutout. Shout out daw. Shout out muna. Sige po. Kanino po? Shoutout po, Crisostomo Company and Perez family po. Yun. Thank you po. Thank you po, sarap po ng pagkain. Yun, thank you po. Hello po. Hello. Ang sarap ng pagkain! Lahat, masarap. Champion. Yun, thank you po. Baka may gusto po yung shoutout, tita. Shoutout nga pala sa bacon. Yun, shoutout. Bacon. Kayo po. Salamat nga pala sa lutong Kabeli. Kabeli. Yun, thank you po. Masarap. Masarap. Lahat. Lahat masarap. Lahat ng niluto. Walang masabi. Perfect. Thank you po. Baka may gusto po yung shoutout, ito. Oh, shout At out. shoutout sa mga nakakilala sa akin. Kahit na hindi nakakilala sa akin, shoutout na rin sa inyo. Hindi ka pa lasing. Para lasing ka na. Grabe naman. Ayan. Thank you po, Oh, Ijay po. thank you.
Tubig kakal. Ikaw, hindi ka mag-shout out kung saan. Papa tubig. Darating po siya. Hindi. Hindi po. Hindi maiwanan yung ano. Kaya may bibigay pa naman po sa kanya. Sa kanya. Sabi sa kanya. Para sa kanya lang po yung talaga yun. Sabihin sa kanya. Ano ba ibigay iba? Hindi pwede kayo. Mabigat eh. Yan, kabeli. Tapos binalot ko sa envelope. Sige, thank you. Ako ba di ba? Kabalit yun eh. Baka ba yung kabalit yun eh. Sabihin na ako, palit ka na dito. Thank you po. Hello po, tita. Hello. Shoutout sa dalawang anak ko, kay Janelle, kay Lando, kay Andrew. Ayun, shoutout po. Next time, you guys come home here. Roast beef po. Hello. Hello po. Hello po. Hello. Oy! Oy! Hello ka! Saya mga kabeli. Ano yan? So yun mga kapatid, magpapaalam na tayo kay Kuya Jay, saka kay Ate Let. Ma'am Let. Sige ka dyan. Papaalam kami sa'yo. Iwan ka dito. Ma'am Let. Kuya Jay. Anong family name yung reunion? Nalimutan na. Ayan, sabi ko sa'yo, John Paul eh. Tara, paalam na tayo. Kampanya, family. Talaga. Tara mga Beli, paalam na tayo. So yung mga viewers natin from San Diego, California. Yun. Ay, ganda ni Mimi ah. Yun o. So yun mga Beli, magpapaalam na tayo. Yun, maraming salamat Kuya Jay. Saka sa... Maraming din salamat po ka, Belly, sa pagtulong sa amin sa paghahanda. Naku. Sa salo-salo namin mga pamilya. Opo. Maraming po salamat sa inyo. So yan, baka gusto niyo pa mag-shoutout sa mga kaibigan natin nasa San Diego. Oh yeah, yeah, they're very good food. Yung mga baby mo. Mga tropa dyan, mga tropa San Diego, ka-SP dyan, mga SP family dyan. Pag kayo nauwi sa Pilipinas, lagi nyo tatandaan, si Kabeli po lamang. Magaling po ang grupo na to. Pag nagluto sila, kahit 10 putay pa, 2 oras lang. Yari na, walang problema. Tanda-tanda mo in 2 hours. 2 hours, tapos yan. Kaya mga kabrad ko dyan, mga kaibigan ko, kumpari ko sa San Diego, shoutout sa inyo. Pag-uwi nyo, si Kabeli po, sa YouTube, panoodin nyo na lang. Salamat po ng marami. Yan, mga Beli, umuwi si Kuya Jay. So, 2 set tayo sa kanila ngayon. Saka sa 20 ba? Sa 20, pamilya naman ng mga Jose. Pamilya Jose sa San Jose. San Jose, Bulacan. San Jose, Bulacan. Maraming salamat. Yan, shoutout natin, Let. Okay, Team Kabeli, gusto niyo sumaya? Opo! So yan mga Beli, tapos na tayong magluto. Yan yun, sa dami ng linuto natin, mabot kami ng mahigit 2 hours. So, mabot kami ng 3 hours dahil gawa ng lechon belly. So, 10 kilos eh. So, Team Kabeli, gusto niyo sumaya? Oo! So, thank you kayo kay Kuya Jay at Ate Let ninyo. Nagbigay sila. Thank you po, Tito Jay and Tita Let. Yun! Tigpa 500 hits. Paringo. Thank you po, Tito Jay, Tita Let. Tigi po. Thank you po, Tita Let and Thank you po. Tito Jay. Thank you po, God bless. Thank you po. Yan maraming salamat po Kuya Jay. Mga taga San Diego. Yan viewers natin from San Diego. Yan lalo na ang Cosme family. Maraming salamat sa suporta. Yan nakabalik na pala sila Ate Maricardi na natin nabisita uli. Yan Kuya Rod Payad. Yan kita-kita uli tayo sa July nila Ate
Ayan, secret mo na yan kasi sino yung kasama ni ni Kuya Rod. Yan, tapos sa lahat ng viewers natin ng Kabeli, maraming salamat sa support at pagmamahal. Yan, Ate Jo and Kuya Aris, natural din natin makakalimutan yan. Ate Marie, Tita Marie, and Tito Bill, Tita Nanette, saka Mami Jo, Ate Jo, sa lahat ng atin natin, maraming salamat. Yun, Tita Kuya Gemma. Jun, and Tita Sita. Ha? Tita Gemma, paparay, shoutout. Yan. Tita Tesla Kanlale, yan, shoutout po. Okay, magic word. Ingat lahat! God bless all! Thank you. Thank you po.